Arshel! Kumusta po kayo? Andito na naman po kami sa bukid, dito sa may tanim namin mga ampalaya. Maglalagay po ako ng ganito at magpapatubig si Mr. Kaya ayan, let's go! Salamat nga pala sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na sa aking channel, mga ka-Arshel. Ito na po yung tanim naming ampalaya, malalaki na po sila. Maglalagay po tayo ng ganito para sila po ay aakyat. Simaranta dagiti mulmula mi ka-Arshel. Gaputa napadanuman idi kalman. Masaya po sila.